Markado bilang very high-risk area para sa COVID-19 ang bayan ng Mariveles, Bataan. Ito'y base sa ginawang pag-aaral ng Okta Research kung saan lumitaw na kada araw ay tumataas ang COVID cases sa lugar, gayong hindi naman handa ang healthcare system dito. Base sa July 12 report ng Okta Research Team, 218 ang naitalang bagong kaso ng COVID sa Mariveles noong July 11. Ang mga bagong kaso ang dahilan upang umakyat sa 50 ang daily average ng bayan mula July 5 hanggang July 11. 161% itong mas mataas kumpara ng nakaraang linggo. Mula sa 1.38% reproductive rate noong nakaraang linggo, umakyat ito ng 2.53% ngayon. Ayon pa sa grupo, wala ring intensive care units o ICU sa lugar upang tutukan ang mga malalang sitwasyon ng ilang COVID patients. Agad naman naglabas ng utos ang local IATF na limitahan ang paglabas lalo na't hindi essential activity ang gagawin. Hindi naman kailangan lumabas, pakihalubilo, Tama po. nagkakaroon ng mga body contact, doon po sa kanilang mga kausap. Doon po sana po, matuto po tayo na, masakit man pong isipin, pero hindi na po katulad ng dati, na pwede po yung beso-beso. Opo. So talagang less na po yung interaction natin. Contact. So sana po, makinig po tayo, kasi po ito po talaga pinagsisimulan. Aminado rin ng munisipalidad na kritikal na ang kondisyon ng kanilang mga pagamutan. Lalo tigit, may critical na ang sitwasyon sa ating mga ospital. Meron tayong MMWGH, meron tayong MDH, kaya lang, di po ba, napupuno rin naman, pati BGH. So, sana po tayo dadalhin ang ating mga, dadalhin ang ating mga kababayan na positibo, yung mga severe cases, o kaya moderate and severe, outside Bataan na po. Base sa July 12 COVID tally, umabot na sa 2,845 ang kumpirmadong kaso sa bayan. 433 ang active cases, 67 ang namatay at 2,345 ang recovered. Samantala, patuloy na iiral ang Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ sa buong Bataan hanggang July 15. Rainiel Pawid, CLTV News.